Hello guys, good afternoon, good evening Philippines. This is my work. Tara, samahan niyo ako. Ilang minutes guys. Today is Friday. Huwag kayo maboring guys. Mag-isa lang ako rito. Kaya samahan niyo ako. Pagkatapos ng table, mag-sweep na ako. Magwawalis. Minsan hindi ko winawalisan pag hindi marumi. Pero medyo magkala na yun. Okay lang naman. Hinihingal ako guys sa katabaan. Na. Ganito ang araw-araw ko. Pinupunasan ang table. Tapos yung bang, mga bintana.
Then map. Nakakahingal din guys. Pero magandang exercise din. Patapos na. Hiningal na ako. Okay lang guys. Basta may trabaho, diba? Basta may marangal na trabaho tayo. Ganun lang, natapos ko ng, mabilis, binilisan ko. Kaya pala mabilis. Teka lang. Then, tapos na. Ang bilbil ko. Ganun lang guys. Natapos ko ng, nagsimula ako ng 4:55. Aba, 10 minutes. Thank you for watching. Have a good day. Have a blessed weekend, guys. Thank you. Bye-bye. Salamat sa pagsama. Ito yung ano ko. Yan lang naman, table at saka yung walisan. Imamap. Ganun lang guys ang araw-araw ko dito. Madali lang naman. Hinihingal pero okay lang. Tapos, pag vacation ng mga bata, general cleaning, lahat ganun, lilinisin. Thank you. Bye-bye. Have a good day. God bless.